Hello guys, welcome back to my channel. Don't forget to subscribe. And today is August 22, 2017. And time check, anong oras, Alfie? Ito, kasama ko si Alfie at saka si 4:40. Shanilu. So, time check, it's already 4:40. And yun, nasa harap ko, yun, si Annie Joy at si Stacy. Mga grade 8 yan sila guys. So, ito yung mga ganap. So, hello, pakilala ka muna, Day. Kisa ka, Day. Introduce yourself. Ayun, ay, ikaw, Ray. Maulog ito. Introduce. Ay, ikaw O lang. siya si Alce. Apelido niya Alce. So, yun yung nakasanayan namin tawag sa kanya. And, pakilala ka, girl. Hi, I'm Shannon. Oh, Sorry, Shan. Shenelo. And tawagin niyo lang daw siyang Shen. Yun yung palayaw niya. And ito, si Annie Joy. Annie Joy, hi Annie Joy. Bye-bye. Bye-bye, Titi. Bye-bye si Stacy lang. So yun. Ito. Dali, check ito. Hello, ito Stacy. Hi Tis, nahiya sila. Yan yung mga kasama ko. So mga nagtatanong bakit may bandana ako dito. Kasi alam niyo naman. So nakita ko, welcome Zone 21. So yun. Pasensya na. And ayan. Si Alfie is busy sa panunood ng funny moments. BTS, Bangtan Boys. Actually, I'm one of fan ng BTS. Sinong bias mo sa BTS? Kim Namjoon, R. Rock Monster. Kim Namjoon daw. Optarap mo. Akin, si Taeyong. Yung upa Taeyong. Sarangin. Hi ka. Pakampitan niya. So yun. Hello. Sige, mga ganap sa kalsada guys. And, di ba? May pa kawayan na may bulaklak. Kasi hapit kasi malapit na ang araw. Kasi malapit na daw araw ng abuno. Oh, stunning ang baka. Stunning siya guys, ang baka. So yun, ito, Stacy. Hello. Paano yung baka? So sila guys. Really, babo. Kumusta ang araw niyo sa eskwelahan? Okay. Not so Anong great. ganap? Anong mga ganap? Nakita ko si Crush. Oh, nakita raw ni Alfie yung crush niya. Orientation. Oh, nag-orientation sila sa kanilang immersion. Yung para OJT. So yun. Hi Crush, pa-shoutout naman ni Crush oh. Balik. Hi Crush, pa-shoutout naman sa iyo. Anong initial ng crush mo, Alfie? R. R daw yung initial niya. So, sino kaya? So, sinilo? Nothing. Nothing, wala siyang crush. Wala siyang crush. I love you kay R. I love you daw kay R. Kay Regine? O, kay Regine. Basta maraming Regine sa mundo. So, yan. And, nandito na ako sa gate namin. So, bye-bye guys. Paalam. Alam. I love you Regine. Bye. And guys, papawin ako sa aming bahay. And dito na ako sa loob ng boundary namin. Sige. So ito bahay namin. Bahay. And guys, nandito na ako sa aming bahay. So, yung kapatid ko, bunso naming kapatid. Hi, Peng. Nahihiya siya, nahihiya. Haggard ko na, guys. So, saan si Tia? To, Tia. Hi, Tia. Hi ka. Hi ka. Na, hi. Pangalan mo, anong pangalan mo? Althea. Ano, apelido? Alindo. Usga, lakasan mo. Alindo! Oh, siya daw si Althea Alindo. Anong pangalan ng mama mo? Dano!
Oh, Mama Dana daw. Kaya na, hi Mama Dana. Hi! Tarong, ayusin mo. Ayaw, liho. Na, hi Mama. Huwag makulit. Na. O, ikaw. Ayun. Sinong mama mo? Sinong... Oh, nandito sila guys. Naglalaro ng computer. So, and kakarating ko lang mula sa school. And ilalagay ko muna itong bag. So, babalikan ko kayo matapos kong magbihis. So, see you. Bye-bye! So guys, I'm back. So, dito ko muna tatapusin ang vlog na to kasi marami pa akong mga gagawin dito sa bahay. So, thank you sa panonood and hope to see you on my next vlog. And don't forget to subscribe. Bye-bye.